Hi mga higala! Welcome back to my channel. So in today's video mga higala, mag-unbox tayo ng mga namili natin na Pop Mart sa Vietnam. Are you excited mga higala? Ito na mga higala, i-open na natin. Actually mga higala, na-open natin to doon kasi chinek ko sa isa kung anong laman. Dahil hindi tayo bumili ng isang box. Dahil mahal. Milyon ang presyo. So yan mga higala, a total of 3 Pop Mart under Crying to the Moon na variant ng Crying Baby. So 1, 2, and the last one. Ito na siya mga higala, pangatlo. So i-open natin yung isa. Ito siya mga higala. Okay. Sobrang cute. So ang name nito ay si The Moon Lover. Ito siya mga higala. And meron din siyang kasama may kasama siyang stand. Isang stand. And then I don't know kung rabbit ba to or what, pero ito may pet siya mga higala. So ito yung first natin. Second box naman mga higala. Okay. Ito naman ay si, oh wow, so nice. Ito ay si The Moon Catcher. Ito siya mga higala. The Moon Catcher. So may kasama siyang hagdan and meron siyang pet na half moon. So cute. Open natin yung hagdan mga higala. Okay. Okay, ito yung hagdan niya. And so dapat nakaakyat siya. Okay. So meron siyang parang pin na i-attach mo sa paa niya para hindi siya mahulog. So ganyan siya. So cute. Oh, ang ganda. Okay. Ito naman yung ating pangatlong box, mga higala. So, ito ay si The Space Traveler, yung name nung Cry Baby natin. Ito siya. So, i-open ko na. Oh my God! Ang ganda niya mga higala. Ang cute niya. Nasa loob siya ng spaceship. So cute. So ayan mga higala, tatlong binuksan natin na Cry Baby under Crying to the Moon na Cry Baby collections. So ayan siya mga higala. So a total of 4 na yung meron tayo. First natin na acquire is this one. Si The Night Sky. Second natin is yung si The Moon Lover. Third one is yung The Moon Catcher. And then yung pinakahuli natin is si The Space Traveler. So ayan mga higala. Hope you like my unboxing videos. And please don't forget to subscribe. Like in my YouTube channel, and then mag-comment kayo kung anong gusto nyo gawin ko on my next video mga higala. Thank you so much. Bye-bye! Mga higala, closer look sa ating mga na-unbox na Crying Again. Ayan, mga higala. So, sinabi ko kanina mga higala na ito yung naunang nakuha natin. Regalo sa akin to.
So, siya yung pinakauna. Kaya ako nalaman na may ganito palang bagong collection. And yung tatlo ito, at saka ito ay nabili natin sa Vietnam. So, ayan mga higala. So, kulang pa tayo ng 8 pa, if ever. Thank you for watching mga higala.